mga Meg! So for today's video, mag-unboxing na naman tayo! So meron na po tayong computer table. So meron din speaker. Asa yung speaker nga? Ano na speaker eh? Saan ako pinabili nito? So matagal ng wish ng family namin na magkaroon kami ng computer. So ngayon lang talaga to nangyari. So syempre, dito lang po ito ilalagay sa aming kwarto. Kasi magpa-practice na si Ma'am Shitin mag-edit dito. So kung may marunong mag-edit man dyan, turuan niyo naman nila si Ma'am Shitin. Uy, kasi sa cellphone lang siya mag-i-edit. Mag-message po kayo kung gusto niyong tumulong sa Facebook page namin. Kasi gusto ni Ma'am Shitin na matuto mag-edit sa computer. At habang hindi pa siya marunong mag-edit dito muna ako mag-online class. Pero wala pa palang kamera to kasi hindi siya kasali sa set. So basta gamit na gamit pa rin to namin. So without further ado, bubuksan na natin lahat. So kasama ko si Dito Ining, syempre hindi naman ako marunong magbukas. Kasi baka ma-discuss siya. Charot. Hindi pa ba kaya So first natin na ay! Naigo ko sa akong matiin. Sige na game. So first natin ay ang AVR. So, AVR? AVR. Ano yung meaning sa ABR? Ang meaning ng AVR ay automatic voltage regulator. So ito yung guys, automatic voltage regulator. Harungin mo naman So, ito. para unsa na siya? So, regulator. Para on, off, On and off. So, sige. Samyay, di ba po ka-apply ano? Wow! Fire dyan. Ay, that palang wire. So, thank you regulator na. So thank you, Ligurator. Ligo. So, next is Next the is mouse pad. the mouse pad. So bibili ako ng Blackpink ng ganito mga Meg kung may pera kami. Kasi, maglalaki yan eh, oh. Kasi gusto ko mag-order sa Shopee. Mamaya kasi ilibin-ilibin. Yeah. Shopee, ilibin. Ilibin-ilibin. Shopee, ilibin-ilibin. So, ito na Shopee, guys. ilibin-ilibin. Shopee, ibilin-ibilin. So, next is, So next is what's that? the mouse and The keyboard. the keyboard. So, what is mouse? Ang mouse is mangitkit o kuan. Sanina. Sige, ayusin mo yan. Okay, go, Atinits. Kunting na. Kunting. Hindi yan, ginahlang ng gunting. Kaya. Ikalikod mo. Kinahanglan niya ng ngipin ni Ining. Kasi mouse siya. Ay, di oy, ering. Ining ering. Kublot. Wow! Wow! Uy, wala yung mouse! Yung laging-lagi. Walang mouse, guys. Baka andun. So guys, ito na yung keyboard. So guys, ito na yung keyboard. I-open na natin. Sige. Open pala sa daan. Wow! Wow! You can really dance. Yeah! Really, that's sayo sabi. Sayo mga chuy! Unboxing na kami. Sige, let's go! Asa yun na, kani? Ito guys, kasi masamay. Go! The CPU. Baka nandito na yung kuan. Mouse. Uy, kailangan pa ito ng gunting. Hindi na kailangan mag-din. Luko yung mga nagkukuri to ining. Kaniha, kailangan ra og ngipon ito Ining. Kailangan lang kuan. Ito ining lang lahat. Wow! Ito Ining lang malakas. Ano yan? What is this? Manual. Karaoke. kuan. Karaoke sing. Wow, nalikod! Karaoke na! Kuan. Yeah, Uy, microphone. yeah. Krakra, di ba ikaw eh. Hinayin mo. Ang kuan ko, ngiti ang cartoon. Hala, di ba kitang nauninis? Ang uliog na puto. Lingkod lang ba? Guys, tabang guys, kabugat Na yung hulog-hulog. Pisuway pa eh. So, ito na yung... Kakra! Look, pares lagi sila lagi kani o kani. Yes, pares kayo. So, ano ito? Beatbox. So, ito na yung Wow, nice king.
computer guys. So, let's go for another. Box. So, ano yan? Monitor. Monitor. The screen. No, wala lagi yung kuwan. Keyboard na kuwan. Basta na itong speaker ba? Ano? Click, clack, bada bing, bada boom. Click, clack, bada bing, bada boom. Game. Na. Wow! Wow, ano yan? What's this? Hello. Lubat ka. Di, pang shave. Oh, pang-on na ko lang yun. Zoom! Ano yung phone? Wow! Ulan. Wow, cute. Uy, hinaya. Blip, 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 blip. Click, clack, bada bing, bada boom. Taratatarakatagum. So, ito na yun ang The monitor. the tablet. Yes. Laptop. Sana pa meron din guys. Thank you! So guys, thank you so much talaga. No? So guys, ito na yung manual. Meanwhile. Abrigo, mga ka. So guys, nag-o-open pa si Chin guys. Nag-o-open. Ano na i-apply ha? Kaya ako na ma-apply. So mag-kiang ako maglakaw karon guys kasi nasamad ako ng kuan. Thumbs. So hindi na kami makaka-apply dito guys. Kasi the monitor is time. Ha? Hotdog. Ha? Hamburger. Ha? Haplas. Ito na guys, so set up muna natin itong monitor. Oy! What is this? Tabang. So ano yan? Ana-ana ay. Ana. Zak! So, sobrang happy natin ni Skip kasi may gagamitin na siya para sa kanyang online class pag Wala. nakabili. Pag nakabili na si Ma'am Shitty ng camera. So, for Baka naman. hindi mo na siya makagamit nito. Kung kagamit na siya nito pag YouTube lang siya. Walay tingog. No speaker. And no mask. So, ito na guys, oh. Naset up ko na yung monitor guys, oh. Ito na yung monitor niya. So, ilalagay ko muna dito. What is this guys? Oy, tabang. Inton nyo guys. Diman mo, masulting na kayo. What is this? What is this? This is what? Hoy, tabang. Inton nyo. Oy, mo ng mouse. Wala yung mouse. Na ay mouse pad. Pero why mouse? Balik ka ni B. Wait, sa takot na this guys. Agoy. So guys, meron nag-ambak dito sa bintana, guys. Si Tito Ineng kasi hindi na kami makagawas dito, tabang. Kasi nasira ang Portahan! purtahan. Okay, so nakabalik na gitando. Lulu. Sige, what's up mga Meg? Here is the chain. So wala din si mouse guys. Basta lang keyboard wala. Astang speaker. Astang your laptop. Up the chin. Up, bang, up. Up ba? So guys, wala din guys. Ay na. So guys, wala gid guys. May pailabay na lang ni guys. Wa entang ni pulo. Saan man tani? So saan man tani? Set up sa natin it. Sit up sa nila to bahala na sila. Balag walay. Ilabay na gid. Ha? Wa man ni gamit. Wa man ni pulo. Mga Meg, meron lang ako i-flex na mga YouTube channel. So, shout out sa Team Sipa, Ate Herliza, Zora RCS,
Okay, we're here. Mr. Kulit, Di ba? Floriza nga taga-Germany. Hello sa tanan. Lalong-lalo na po si Ate Eagle Eye from Belgium. Hello, hello, hello! So sana po i-subscribe po natin sila mga Meg. Supportahan po natin ang mga Pinoy vloggers. So guys, hindi po namin to magagamit kasi kulang ng mga material. So, kulang ng Mga ng mouse at cable. cable, tapos speaker. Yes. Kulang siya, guys. Tomorrow. So guys, kompleto na ang set sa computer, no? So ato na ang testingan. Mukanta na ta. So, mo ni yung setup, guys. Kanta na, sige. So, mo ni yung setup, guys, no? Kanta na siya tinits, guys, so. Atangin Guys, niya. di ako pang gising. Bura at bura. No. Antika at karagdo. Ginagawa mo. So guys, mukanta na ko Love Sick Girls, no? Love Sick Girl. Love Sick Girl. Chicken na gambore. Chicken na gamboy. Putaning ake gajananing akada gaga. Mika gile machana. Hari gaga da ijaramo. I don't care, dude. Wanna know? I'm just a gotta know my hits are no good. We are a love sick girl. Na na tra tra no no get cause na also. Ginagawa mo. We are a love sick girl. King of the tra no get cause na also. Yeah, we are born to be alone. Yeah, we are born to be alone. Yeah, we are born to be alone. But we're still looking for love. So that's it, mga men!